Hello everyone and welcome back to Aftermath TV. So for today guys, pag-uusapan natin yung mainit na topic dito nga sa community, Aftermath TV. Ang tindi ng balita nakita namin, no? Nagpa-poll nga daw si Mr. Luke Barwikowski kung sulit daw ba ang VIP ngayon sa Pixels at ano ba ang take mo doon? Ano ba tingin mo Aftermath TV? Sulit nga ba ang VIP sa Pixels? So sasagutin natin yan on this video. So make sure to subscribe to Aftermath TV and make sure to pump the like and make sure to follow me on my Facebook page, no? Ilalagay ko na lang yung link doon sa description ng video na to. Okay, so sabi nila, no? Balikan muna natin yung kwento sa Pixels Chapter 2. Ang sabi ni Mr. Luke Barwikowski, on the first 2 weeks daw ng Pixels Chapter 2 ay magkakaroon nga daw ng increase of rewards dito nga sa Pixels Chapter 2. And naramdaman ba ni Aftermath TV yun? Yun muna yung sasagutin natin on this video. Okay, so number 1, hindi naramdaman ni Aftermath TV yun. Okay, so, well, nagkaroon siya ng slight increase pero hindi talaga yung masasabi na talagang double, triple increase yung nangyari, hindi. Okay, so ipapakita ko sa inyo ngayon dito sa video na to. So, kagigising lang po ni Aftermath TV during this recording at pumunta tayo dito sa tubo nga, no? Dito sa tubo kung saan natin kinukuha yung mga task nga natin dito sa Chapter 2. So, i-click natin to at makikita na nga natin may shoreline tayo. Meron tayong 0.2 na sodas, paldo na naman tayo sa 0.2, ang lala, di ba? Tapos meron tayong 0.5, meron tayong 0.5 at 0.5. So ano ba masasabi niyo mga kaibigan? Masasabi niyo ba na talagang paldo at nag-increase ang rewards dito nga sa Chapter 2 ng Pixels? Well, sa tingin ni Aftermath TV, nag-increase siya in terms of quantity, no? Pero hindi siya nag-increase in terms of rewards nga. But again, iba-iba naman tayo na experience. Pero ang sinasabi lang ni Aftermath TV, unfortunately, for this specific character, nandito na nga tayo sa first 2 weeks ng Pixels, ay hindi nga nag-increase yung rewards natin. Pero pwede naman mag-increase pa rin to. Let's say gagawin natin itong mga task na to, then baka naman yung mga susunod na task, mas maganda yung Pixel tokens na lalabas. Okay? Now, sagutin naman natin yung susunod na tanong dahil alam naman na natin na ang sagot nga ni Aftermath TV ay hindi nga ganun ka-significant or kalaki yung increase ng rewards dito sa Chapter 2. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay sulit ba mag-VIP ngayon sa Chapter 2? Well, ang sagot ni Aftermath TV dyan, before natin puntahan yung poll ni Mr. Luke Barwikowski, ay no. Yes guys, no. So meaning, hindi ko naman sinasabi na pangit na magpa-VIP ngayon. Ang sinasabi lang ni Aftermath TV ngayon is that yung VIP ngayon ay medyo mahihirapan ka makuha yung return on investment mo kung hindi ka talaga bababad. So meaning, kung ikaw yung katulad ng player dati na nag-VIP ka, then kahit pasabihin mo lang na minutes lang, 30 minutes ka lang, 40 minutes ka lang sa game, ay makukuha mo na yung return on investment mo. Ay based sa nangyayari ngayon sa Pixels, ay hindi pa. Probably kasi nga, di ba, nasa adjustment period pa tayo. Okay lang yan, walang problema yan. Pero kung ang tanong mo ay ngayon, ay hindi ang sagot ni Aftermath TV. Now guys, para naman hindi magalit ang mga bashers ni Aftermath TV, ay pupuntahan naman natin yung result ng poll ni Mr. Luke Barwikowski. Okay guys, so nandito na nga tayo kay Mr. Luke Barwikowski, and as you can see here dito sa kanyang X or Twitter, you can now go down dito at makikita nyo nga dito yung kanyang papol. Okay, so as you can see here, do you feel like VIP is worth it right now? Comment why or why not. So as you can see here guys, no nga ang nanalo dito, at grabe to guys, no? 44.5%. So, dominant ito sa dami ng bumoto, 4,857. Napakalaki nito guys, no? Kita nyo, napakalaki yan. So, ibig sabihin, maraming VIP ngayon ang malungkot. At yung unang comment nga dito, Pixel earning for tier 3 is terrible, no? So, marami talagang galit, no? So, this is very sad. And there is another issue na pag-uusapan natin ngayon. Ang sabi nga dito ni Mr. Austin White, owning multiple lands nga daw ngayon sa Chapter 2, ay hindi nga daw sulit at we don't matter to the team clearly. So meaning guys, medyo napag-iwanan nga yata yung land NFT, pero pag-uusapan natin yun on another video. Ang point lang naman dito right now is that yung VIP nga daw, ang sigaw o boses ng madlang people I know. At sinabi ko na nga sa inyo yun kasi nga mga kapatid, dumami nga yung rewards niya in terms of quantity, pero at the end of the day, hindi nga talaga siya lumaki. Okay, pero syempre iba yung mga babad talaga. Well, I guess talaga namang nakakaano sila, no? Nakakakuha sila ng marami. Pero babad ka talaga dapat. So talagang literal na gagawin mo siyang trabaho, hindi for fun, no? Kung talagang bababad ka maghapon. So yun yung nangyayaring right now, no? So ano ba ang final thoughts ni Aftermath TV about this issue? Well, again guys, nasa transition pa kasi tayo. Let's face it, kaka-launch lang ng Chapter 2. So marami pa talaga siguro silang ina-adjust or chine-check based on data, based on feedback. Ang sa akin lang naman dito, I do hope na ma-improve pa ito. Kasi nga again guys, no, paid service to or subscription ito. You pay for something dapat. you make your customers happy. Ngayon, bakit ba sinasabi niya Aftermath TV yun? Kung hindi magiging happy yung customer mo na nag-VIP, then malaki yung chance hindi na uulit yan. Or worse, ay hindi na maglalaro ng Pixels yan. Tapos papasok na yung mga bashers. Sasabihin nila, o di wag na sila maglaro kung ayaw nila, wag umalis sila. No guys. Kasi tandaan nyo, pag bumaba ang daily active users ng Pixels, malaking problema yon. Same with of course na nangyari sa Axie Infinity. Ang daming mga loyalists no, na hardcore na sinasabi nila, okay lang, umalis na sila, matira na lang yung maglalaro. Anong nangyari ngayon? Kumonti ng kumonti yung mga naglalaro hanggang sa nawalan na ng gana. Kasi nga iba, no? Iba, nagsisearch, walang makitang kalaban. Yung iba naman, parang tinamad na rin kasi nga ang baba na ng value ng token. Wala na masyadong nag-i-invest ng mga whales, etc. etc. Marami kasing factors to consider. So, ulitin ko guys, that's bad. Pag bumaba ng sobra yung down ni Pixels, that's bad. Bakit? No, ulitin ko, bakit? Kasi nga ibig sabihin, nawawala ng interest yung mga tao. Okay, if nawala ng interest ng tao, sino pa ang gaganahan mag-invest, no? So, again, it's also bad for business. Ngayon, ang sinasabi lang ni Aftermath TV dito, if they want to improve this, kaya naman nila kasi nga nasa early phases or stages pa naman tayo ng Pixels Chapter 2. Clearly, kung ano man yung current features ni Pixels ngayon, it's not working or it's not making most of the people happy. And hindi si Aftermath TV ang nagsasabi nun. Hindi siya FUD, hindi siya FUD. Bakit? Kasi nga may poll eh. Kita nyo naman ito yung result, diba? So ngayon, ang thoughts ni Aftermath TV dito, again, this is early. And they need to improve this. Yun lang naman ang take ni Aftermath TV doon. Now, I also want to hear your thoughts about it. Let me know, ano ba tingin nyo? Happy ba kayo? Palagay nyo ba sulit ang VIP right now or hindi, diba? So, it's up to you. Let me know your thoughts sa comment. Keep it clean. At again, if you find value on this video, make sure to subscribe to Aftermath TV. And make sure to pump the like. And make sure no, to follow me on Facebook for more Pixels content. Thank you very much and I'll see you all in the next video. Bye-bye.